pinakamagandang drivetrain pagdating sa motor? Chain drive, belt drive, o shaft drive? Isa lang yan sa mga karaniwang tinatanong ng mga newbies sa pagmomotorsiklo. Ano nga ba ang difference ng tatlo at alin sa ito ang para sa inyo? Hello sa inyong lahat mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Kung bago lang kayo dito, don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmomotor. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang difference ng chain drive, belt drive, at shaft drive. Una natin i-discuss ang chain drive. Ang chain drive ay ang pinakakaraniwang drivetrains na makikita natin sa sports bike, dirt bike, at ilang cruisers at mga touring motorcycles. Gamit ang signature nitong chain o kadena, epektibo nitong pinapatakbo ang motor by transmitting power galing sa engine all the way to the rear wheel na may 3% rate lang ng power wastage. Dahil sa lakas ng abilidad nito sa paghatak, ito ang drivetrain na ginagamit sa mga motor for drag racing. At since matibay ang ganitong drivetrain, gamit na gamit rin ito sa mga motor na pang off-road katulad ng Honda CRF 150L at Kawasaki KLX 140. Ang downside naman nito ay ang frequency na kailangan nito for maintenance. Importante na lagi itong nalilinisan at lubricated para nasa peak ang performance nito. At kung kailangan rin na palitan ito, required rin na palitan ang sprockets, which is may kamahalan. Kung i-compare sa belt drive at shaft drive, ang chain drive ay medyo maingay at mas rough. Kailangan mo rin na ma-ensure ang proper alignment ng kadena sa sprockets para maiwasan ang premature wear and tear dito. Next natin na pag-usapan ay ang shaft drive. Ang shaft drive ay ang pinaka-low maintenance compared sa other two. Dahil sa durability at resistance nito sa kahit anong failures. Most likely buong lifetime na ng motor ang itatagal nito, which is cost efficient para sa mga savvy nating riders. Ang shaft drive ay gumagamit ng shaft para mag-transfer ng power from engine to rear wheels instead of chains or belts. Kailangan mo lang palitan ang fluid nito as periodic maintenance at wala ka ng problemahing misalignment ng chain at wheels na kailangan i-adjust once na setup and bolted na ang lahat. Ito ang drivetrain na kadalasan featured sa mga cruisers at touring motorbikes na suitable para sa mga long rides tulad ng BMW GS at Harley Davidson. Ang downside naman ay the fact na medyo malaki ang power na nasasayang na dapat mapunta sa rear wheel since marami pa itong moving parts na kailangan daanan before acceleration. Meron din itong torque rise unsuitable para sa mga sportier nating riders. Kasi kapag nag-hard accelerate ka, aangat ang motor instead na tumakbo ng mabilis, which is medyo mahirap i-handle in general. Unlike sa increased rear traction na pinoprovide ng chain at belt drive. Last but not the least, pag-usapan natin ang belt drive. Instead ng gumamit ng chain o shaft, ang belt drive ay gumagamit ng isang special belt na gawa sa rubber and other durable materials na nagde-deliver ng power galing sa engine papunta sa rear wheels para patakbuhin ang motor. Ito ang kadalasang ginagamit ng mga scooters tulad ng Yamaha NMAX, Yamaha Aerox, Honda Click, Honda ADV, at iba pang brand ng scooters. Ginagamit rin ito sa mga cruiser-type motorcycles tulad ng Yamaha Bolt 950R, Kawasaki Vulcan X, dahil smooth and low maintenance ito. Unlike the chain drive motors, kayang-kaya nito magpatakbo ng around 25,000 to 30,000 kilometers before kailangan ito palitan depende sa paggamit. Ang downside naman ng belt drive ay ang higher susceptibility nito sa damage compared sa chain drive. Although mas long-lasting ito. Since gawa ito sa rubber and other materials, pwede itong magkaroon ng tears if merong bato o debris na na-stuck sa transmission. May kamahalan rin ang belt replacement compared sa chain pero mas matipid naman ito pagdating sa overall maintenance. At ayan Kamoto Asia ang difference ng chain, shaft, at belt drive. Don't hesitate to do your own research and weigh your options and needs kapag pipili ng inyong motor na bibilhin. Sana ay marami kayong natutunan. Thank you sa panonood at kita-kits sa susunod naming video.